pagbagay tayo sa para pinasatuan ng misa. Itinadya na Santo na Misa, inaypairaman, inatararan dan itinakapsat tayo na yaman iti Diyos, special intention na di Efred Hapalia kinti pamilyana, di Renante Harabilia kinti pamilyana, astamad di pamilya na di Honorable Mayor tayo, Mr. and Mrs. Attorney, W. J. Valier kinti pamilyana, dagiti amin na digmawat iti karatararan tayo. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Ti Apo at Apuma kada kayo. Naindaklan na aldaw, naingasaan na aldaw. Ti Diyos bimaba, tapno may na tayo sa lungkaran, alamunan na tayo nga anak na.
nalinis, nataknan, napinta sa panggap na panagayat, tapno may tanok tayo at ang tao na. Agyaman tayo ibilay-toy na pinamanagayat ti Diyos. Tapno nga may kami tayo ang magirano iti na santa na panagdaydayaw, bigbigan tayo ng itibasbasol tayo. Pagbabawyan tayo dayang tanay mamati tayo, ti Diyos manak naasi ket managayat. Napnuan pa nagbabawi kunan tayo, agkon pesarap, iti Diyos sa mga tayo namin. Kasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, nagkalpasan ipan na kapakawan na itibasbaso tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayo.
O Diyos, inaramid mo aday tinasantuan arabii, aglawag babae nagdiran niya, tinapaypay so asilaw nga iso ni Kristo. Ipaay mo kanita na kami amang bigbig, iti misteryo ti panagrannyag na ito'y daga. May ranod kam to kumamet kadagiragsa na ipaay na sa dilangit. Gapuken Apo Yesu Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiyak ken magipagarigan ka. Ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan ti ingana. Nakita dati ng wakang mo kayo kumatiran na. Nagnaigdari ti daga, ganiti ang iniwan. Ngayon kita, agranya kadakwada tinawa. Kasta unay tiragsak, dawa. Inyag mo tiraguda. Kapoy tinaramid mo, agragsak da, akas iti panagragsak, dagiti lagan-anin. Ganyo ang bimbingay, iti sinang samda. Winayawaya ang ida iti nakadepenanda. Inikat mo iti panang pangkur anang paligad kadakwada. Sikati ng parmek iti nasyon, anang idadanes inang nilirmen kadagiti tagtao. Akas iti panang permit mo, iti ardan armada, iti lidya iti inunan. Mapuuran to ti ama na sapatos, kenda iti dara, apagan anay dagiti soldado karimmo. Naipasngay kada tayo ti may sama ubing. Adda ubing kalalaki nga naipet kada tayo. Ket isunto ti mangituray kada tayo. Mawagan to iti masiri ang magbaga. Manakabali na Diyos. Agnanayon nga ama. Ari ti kapya. Bumilit ti anarian apan nakabali na. Adan tulagta kapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat kini Ari David nagturay. Ibatay lang iti turay na iti kinapudlo kay kinalinteg manipot ti higalan ng gala. Aramiden ang dayo ti Apo ama nakabali ng Apo. Ti sa uya. Salmoris Ponsorio. Itanggal daw na ipasngay ni Kristo nga ako ang mangisalakan kada kayo. Kantaan kayo ti Apo, iti baro kanta, kantaan kayo ti Apo. Da kayo amin natatawi ti daga, well, kantaan kayo ti Apo, ket itanok yung tinaganda. Dinagdaw may ipakamuyo ti damat ti panamisalakan na, ipakamuyo ti dayag na kadagiti pagilian. Dagiti nakaskasdaang maramid na kadagiti amin na tao. Agragsak kayo, langit ken daga. Agdaranusro kayo, tao ken amin nga adda ken ka. Agrago kayo, kayak ken amin nga adda kada kayo. Da kay amin akayo iti kabakiran, agreaw kayo iti rago iti samo ti Apo. Iti umay lang iturayan ti daga, nalinteg ken awan ni dumdumanay, iti panangituray nanto iti amin na tao dito yugo. Ito yung may basa na adaw isurat ni San Pablo kay Niki. Hindi na iparang kay asikin ayaw ni Diyos ang mga salakan kada tayo. Insalakan na tayo saan agapoy ti
Anyaman anasaya at nginaramid kayo, kundi kat kaputi asina kada tayo. When naisalamat tayo iti baro at ulag, babayang Espiritu Santo. Sibubuslon nga ited ti Diyos, Espiritu Santo, babaeng ken Jesu-Kristo amang isalakan. Amang isalakan na tayo, tapno babaeng ti parabon na, mapalintag tayo ti sakuanan ti Diyos, kat madaan tayo biyag ang nanayon, anang namatay. Isa uti ako. Kadagiti nga aldaw, impaulog na Emperador Augusto tibilin amay lista amin nga umili iti pagarian. Daytoy ti umuna a sensus nga naaramid iti madama a gobernador ni Quirino iti Syria. Iti kasta na panagpalista amin a tao tunggal maysa iti ilina. Agsipot na nagtaod ni Jose kapututan ni David. Nagrugwat agsipot na nagtaod ni Jose iti kapututan ni David. Nagrugwat iti ili a Nazaret iti Galilea, ket napan iti Judea ti ili a Bethlehem anakayanakan ni Ari David. Nagkuyog da ken Maria a naitulag nga asawaen na tapno agpalistada. Masikog idi ni Maria idi addada sa jay demtem ti oras ti panagpas na ina. Inianak na ti inauna a lalaki, ket minungon na iti lamping. Sana impaidda iti kunloong, taawan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti daykaman la adiso, adda sumagmamano agpaspastor nga adda ini iti away, nga agbambantay iti rabii kadagiti karnero da. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo. Nagputenda iti napalalo, di kay agputen kinuna ti anghel. Iyag ko kada kayo tinaimbag adamag, apakaragsakan nyo. When na kayo kendagiti amin at tao, itamad lang aldaw, dito'y ili ni David, na ipasngay ti Kristo nga ako ang magisalakan kada kayo. Dahil ti pagilasinan nyo, masarakan yung to ti may sanobing anabungon iti lampin anakaigda iti kulloong. Pagamuman nagparang tinakilabunggoy dagiti nailangitan abuyot akadwa ti anghel inkankantada dagiti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Dios iti kangatuan a langit
ket ditoy daga kapya kadagiti tattao apaka ay aywan na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kablaaw ka na kayo amin Apo. Merry Christmas. Sa kablaawan niyo mga takabayo, Merry Christmas. Kadagiti amin dumdumngan, makimismisa, iti live streaming tayo, ito'y manpagilian tayo, ito'y ili tayo, iti abroad, kadagiti kakapsat tayo, kakabagyan tayo, gagayam tayo, kadagiti amin na gagayam tayo. Ala, itinagan nyo, iawat ko, kablaaw, tinaragsak, Paskwa tayo amin Apo. Merry Christmas, entero sa mga bunay. Dahito'y lokitaan tayo, nagpintas ti inted na dahito'y uray ng pandemya mo na tayo. Ala, handay mo na pagragsakan na nagsakit at dabing musay, handay mo pagragsakan na marigakan tayo, gapo ka dahiti protocols man, masapol na sumurot tayo. Nung aga nagpintas na amiris ko nga kaipapanan na. Ngamin, dahil Christmas, iso ti the whole year. Kasla iso ti kadaragsakan, dati-dati, iso ti kadadakkelan na selebrasyon na rambakan na ti Romano Katoliko. Aga-awit tayo, agraragsak tayo, agkakanta tayo, nagatuma selebrasyon na araminan tayo, ngam takta ti pudpud no kablaaw. Dahil ti pudpud no kablaaw ti Christmas. Taapay, hindi ka agda sa bagay na kaipapanan na ti Christmas ka na tayo. Agamit ka, daka tayo, agamit ka, ala, inom dito, inom di dyan, Merry Christmas, ala, pare, nakaungar ka after New Year mo tan. Kita kami dito ti pudpud no kablaaw ti Christmas. Taapay, idi, nagkablaaw ka, dapat na rin ang pamuka na, Merry Christmas, Father. Ay, Merry Christmas. Tay Paskwa. Idi ka na kaipapanan na ka sa bali. Kumablaaw ka, taadda kaya mo nga, tatan na ka, awanan ka karoling. So nga, genuine na hindi kablaaw kayo, Merry Christmas, awan di kaya na sa buwan, gusto. Naman may marimrigatan tayo. Uri na giti at kanta, di man most obvious, talaga na amin na sa malubungan, hindi na nag-September, nang urugiti na September 1, yan na ka na, makanta, nagiti kankan na ti Pasko, tintero sa malubungan, ram-rambakan tayo, nagmayag na dinudagdag. Uri na giti at karkaroling, nagmayag mo talaga na kantaan tayo, nunudad to maisumot ni most obvious season. Apa yan? Danto pamartaan, danto pa rin nakaigalan di damsan na, ala, September pa lang, kung laklag di maagkanta, tinuktok naman si Hikam mo ti Sanapulo, ay kada pumartada, uri mo na kita yung din, ala, kaslain tayo ta, at dumaalat, relax ka. At daragsak na, nang tata di pagpunto ta, maiparit amin. Awan ti magunod tayo amin iso nga, pudpud no di dyan kablaaw tayo. At daligid na amin, no, muspos to di kablaaw. Tsaka mo, tatak, awat ni Caroling. Nung kantaan kayo sa tamot, kitain nyo ito, share ko ka na kayo, Jepo, ayaw ko nagganas di kantanan niya. Ano mabalik sa kanya ka mo, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, amanan ni Feliz Navidad. Alexander, Feliz Navidad ka na. Nakamikilbing kami ate, awanan, kinada, adang kilbing niya na pami, karkarulina, Feliz Navidad, marami ka, awan itid na katima pandaitin, kadagtakil na tinongbo, kanagadong na tinongbo di awin may. Feliz Navidad, Feliz Navidad,
ang Christmasan, pinanong ka niya karulingan, tapno, ala. Agana tayo kalauman na tayo, agkam-kam. Kahaan na nadalos na wakas kumati pa nagkabla. Although at dama di puso madiburay, at kalamay-may ang katatap awan ng pulos na kaya pampanunutin tayo. Isugarot nga dapat nagilistan, panahon di pandemya, kunana, karuling, kurang di lyrics na, 5. Nya kasan na yan? Nahangamay kagaysa sa napuno, sintonado, awin. Mas magakamot at takabalik yung panagkaruling, palapalong na katimay. Nang kitaan nyo mo, iti pakabubuan na amin na rin aramitan tayo kakapsat, dahil ramrambangan tayo tatanagal. Ano nyo no, totality na kumala tayo aramitan tayo, ano nyo nga isa mari tayo in one world. Yung sa mari tayo amin na rin aramid tayo, awan sa bali, naramid niya po Diyos na tayo, awan sa bali, may sana may ibaga na love, ayat. Awan sa bali, purpose na. Nohaan na gapuing ayat. Rambakan tayo dahil nga aldaw, dahil nga pandangayan ng Pilises, gapo may sa haan lang nga maasyan, agkurang ni Jay Asi, na ununag ayat. It's not even an obligation, hanap yung obligasyon, umaikyo di anak na. Pagdadasin ng tayo. Anya kami di pagbagal na rin kasano kami di ayat. Na ibagal na hindi. Nasubray lang kayo po sina. Nakita ka ato tinagkapyan. Umuna, kata inawak, apay. Inawak, kapaya, nganin, naglang ko na kayo manok, iya na lumutaranan niya mga po-open. Numagkuang na kayo baso, awan tumanti, iman na tayo tasan niya po pa rin, nabuong tumanan. Inawak, gaputi, panangisakit. Hampay lang ang ayan. Maikadwa, namapana, aging nawag na dagitasan na dagitipanan, gaputa, katatao, nga kayat nga makikita, nga dakas jay, hampay nga palang isakit, attitude. Attitude ko na jay, kas na kababalin. Aging nawag, gaputa, kababalin. Attitude na jay. Wala saan na ba, nakikita mo sina, nakita na ba na kakabali jay nga nananan, nagkapyan, kaginawa, gaputa kababain, kadagijay, kakadwa ka, didakman na makita na aginaw. Tapno ma-appreciate ko aging inawa, ay kakaslamo ni Jay, kakaslamo din tayo, niya pangawag tayo na yan, kaslamo to impress. Ano na even attitude, no di tayo ma-impress na. Alam ko aramigan tayo na dito, nagsisa tayo, tapno ma-impress tayo, nakampay lang ayat tayo. Uno sana, na nakita kayo mo sila na dagiti na nga nagkaray wala kinaginawa, gapot ako ng obligasyon ko, gapot na nga, kano na nga obligasyon mo at aginawa. Gapot na nga ka-aginawa, that is obligation. Awang paila ang ayat. Kasama niya sumunod ang ayat ni Mother Teresa ni Kunana. No naginaw ka, haan nagaputa na rugi, no di ay ayat di jay sumaruno maagusa di jay, pagkapyan, mununanganan, munuanyan. Iso nga nagduma-duma kami na nagtrabaho tayo pagkapsan, iso nga uray ka na tayo maiyak na ito na duma-duma, di jay rason no, apay nga aramigan tayo na itibanbanan. Pagbasbasahan di anak mo, because of my obligation, it's my obligation. Kunang hampay na ito na. Although kunang i-identify mo di ayatin ng hampay. Pagbasbasahan na kababay at babasa na amin, kahit siya patihaan. Ang sa kagagaputa, kababain magkikitaan na niya po pati, impress. To impress people. Pakitang linas. Nang naagsakada o aramitan ka nga banag, gaputa, ginagalang katatao kung na niya attitude niya. Nang naaramitan, gaputa, iti palakaiday-dayo ni Apo Diyos, aramitan na ito'y tapno, maiday-dayo tinanan ni Apo Diyos,
maparagsak na kitang tao na may tangkop kitang tao na may daydayan na po Diyos, mangrugrugikan na agayat. Isugarod na ko na tayo, haan na amin na mangmantay, agay-ayat. Haan na amin nga at trabaho, agay-ayat. Kasla ko matang Christmas. Nangtid ka, gabo atakin ng taong na ka, isda lang. Haan, obligasyon mo gabo na nagtantada. Tamigyosin ko na nung isayang mag-isayang. Uno ka pumunta kakadwa niya pumadi ka, indang-takil mo, kung dali ka arubang na awan na pulos ka, nahidos. Matiang. Dahil ka sa tiwala, kasla ko maibuksilan na dito at arabidan tayo, ni Apo Diyos, imay ti Mesias, narambakan tayo. Gaputa, haan ng obligasyon na to impress people, haan nga na ma-impress kita tao, haan nga gaputa obligasyon na, uno mabain ka na dito sa bali, haan, puro na ayat. Nagalos apanggan, puro na ayat. Dahil yan na kada tayo. Haanlaan na yan, haanlaan na. Haanlaan na, ibaon na ti anak na, rongkan kumapay di ibaon na ti anak na. Bimaba. Ti ama, bimaba, babaan kin Kristo, ti Mesias, ti ubing, ti maladada. Tapno, gapo ti ayat na, kada tayo at ang talo na. Anya mo ti sumbat tayo dito eh. Anya mo ti may-apply kada tayo maroon. Kalpasan mo rin ni Kristo. Karambakan tayo niya, may nagtata. Surutan tayo dibiyag na agingana ito man si Manang pumusa ito manan. Umuli sa dilangit. Ramrambakan tayo na dito yung natinawal. Ngam laglagipan tayo. Haanin na bumabakas tao as person in the person of Jesus Christ. Haanin na bumabakas tao. Ngam gaputa iso ti ulo tayo. Dahil itisimbahan tayo. Gaputa iso ti ulo ni Kristo, datayo ti bagina, therefore, dahil tanga ayan na inted na kada tayo, impaiman na ititong dalmay sa kada tayo, tapno marin na ti ayat ni Apo Diyos, babaan ti ayat itong dalmay sa. Kanutin pa'y napadasan tinagayat, pati pa'y namang panong to impress, it's my obligation, panangisakit, panangsayang, adayo pa'y nalang ni ayat. Salud-sudan tayo. Apay nararamigan tayo ito. Anya tirason nga apay nagsingsing pagta. Anya tirason nga apay nararamigan na iti obligasyon ko. Gapo ka nita inkarik. Irigat na ito pa. Di pa'y kinariyang na karing nagduma ka iba tampay. Nagduma di pa'y position mo nga inininalang ka iba tampay. Naapay. At dalahan ka nga na pagustuhan. Una-unda ka nga kadwa. At dahil panagtin nga awat ang ibatampay, adayo pa'y ti ayat niya. Isuwag na natin ti kumuna, apay nga aramigan na ito eh. Ngamin, isakit ko na gititat tao na, ay ayat na gititat tao na, dahil pa nangaramid ko ti responsibilidad ko, maitalok na gititat tao. Maisalakan tuman na gititat tao, babaan ti panangayat ko katapuada. Ano iparin na tayo na itang ayat, isuray na di pa rin nang ayat mo kinikagsat mo, konkreto mapakakitaan na isuna ay ayatan niya ako Diyos. Haam mo abulbog damayan. Di kakagsat mo, haam mo sa mo luklukwan. Di kakagsat mo, haam mo iruruman. Timisyon tayo imay na mangituloy, mangiwaragawag dahil kang ayat niya ako Diyos. Isuma, no anyaman ti alamigan sa tinuman. Man simbahan tayo, iji man kaaruba, iji man unag ti pamilya, no gaputa na dalos na palugod, na dalos na panagayat, marinada ti panagayat niya po Diyos. No ti kaya mo ko umay ka to tagmula mapalpalakpakan, to impress ni Jai. Kaya mo ti ag-trabaho, tapno ma-attract na kita to impress people, ba't hampay lakon na yan? Adayo pa'y lakon. Uno saan nagserserbi ka, anya mo di pa nagserbi, mother butlers, lector, akulay, katikista, uno anya man, gabula ang kaobligasyon mo, adayo pa'y lakon.
Isumang ka sa akin, baka kadagati ka ang kayo ang trabaho, kapulaan ka, at daalawas na katukat na yan, arangin ninyo. Nalaka ka mauma, nalaka ka magmuryot, nalaka ka magputok, sipsiputang laan ka 15 kay 30, saan pa nagsisil, adayo pa ilaan tilubog ti ayan. Isumang na lang tayo, umay ni Kristo na yanakan, rambakan tayo, agrag-rag mo dyan puso tayo, anyaman ti isubat mo. Ituloy mo dahil ang ayat na kadagiti kakabsat mo. Itid mo kadagiti kakabsat mo, dahil ka napudpud no ayat na awanti, nakasapit na paramumag, nakasapit na anya na ganan, kasla ko napulagan ka obligasyon, nakasapit niya, haan pa lang na dalos di motivasyon. Habang alam niyo dahil anya di mabunggunan, umas asidid, no umas isidid dahil at pusong ni Apo Jesus. Agbalbalin ka nga, agbalbalin na imahen ni Apo Jesus. Habang araramidam na ito na panagayat na kadagiti kakabsat mo, agbalbalin na masuksukog ka, nga may sama Jesus. Isumag na po nada, agbalin na alter Christus, another Christ na po na makikita na ka ni Apo Jesus. Naararamidam na ito ay mariinig na nagigit at tao, ti panagayat ni Apo Jesus, isunay niya mo nada ka, nagrigat pinupadi mo dagduma. Dapat ang nakasutana ako mo dagduma nga makonsensya na pa. Ada nalabsak na ubing ko na anak ni Apo Diyos. Kasla anak pa'y maikari nga ibagana nga kasla kumaladawan na ni Apo Diyos ta maamiris ko matiki nakapsot ko, maamiris ko matiki naman nagbasot ko. Nung di niya kumaan, tiladawan ni ibagana na tayo. Apaya, nagdungunilanan ko, apaya, maririn ng kanya na ni Apo Diyos. Very na ni Papa ko, di niya palagayan na kami ka, maririn ng ni Apo Diyos. Ang mo yun niya ka, dali di ko mati pagchichismisan tayo, na kayo magchismong saman, irogiyo, tantan. Di ko mapagchichismisan tayo ka, uy, ang mong ni pala, maririn na man, na isumulad na kanya na ni Apo Diyos, uray siya. Dali di ko mati pagchichismisan tayo. Uy, ang mong niya ka, ano di bagay, ay hindi ko makisisisan, alam mo yan man, hindi pa nakipunan ka, maririn ng kanya na ni Apo. Nagmaya. Nung nagdang mo sa iro ang araw ba yun? Kung kuna na balay ka, napapay-press. At dalang kadimunyo, rin ka pa nagkakaroon ba yun? Kada di kumama, di patisismisan tayo, di pakarinaan tayo, kas ano, nga maririn na, di ayat niya po. Na maririn lang tayo, agbalin na konkreto, rin kada yung sisa tayo, magbalin na konkreto, nga taong templo ni Apo Jesus. Gusto nga po na habang ibagbagang ko Merry Christmas, kaya na ibagbaga dahil ta, isugaro na lang. Habang ibagang dahil ta, kaya na sa uwan, tikatukat na dahil ta, puro nga ayan. Gusto ko na yung kablao mo, ala na mayang parang na yung kablao mo dahil na Merry Christmas, naragsak na Paskwa. Kaya na sa awan ti panggap mo sa bali, haan na dahil na pasukid na nga dahil medyo anda kaya mo ang kasukat na haan. Anya ti kasukat na dahil kabulong na tinapudpud ng kaya. Kabagalan tayo malang ibaga na dyan. Ni awan na talaga. Kabagalan tayo ibaga. Nabud ng aya. La sa bali kablao tayo kata, sa bali kata ay tinapudpud ng aya. La kablaawan yung takaabay yung Merry Christmas. Hapon lang pa yung press day ka? Ay ha? Huwag ka kapsa kaya. Alam, Merry Christmas ka na kayo amin, ka na kayo amin yung kapsa. Alam, sabi ko na manig na tayo. Tipudpud nung ayan, kaipapanan na, ay Christmas. Ang taon, nininyo Jesus, nininyo puso tayo. Haan na sa ba at umagaw. Tumakdar tayo, ipaduyak-yak tayo, ipamamati tayo, lumadanon tayo, ijay, inyanak ni Santa Maria Virgen at parintungan tayo. No? Mamati hindi may sa Diyos. Ano magsuway namin kayo dala, yan yung nagagayaan na makita kayo. Yan hindi may sa ako ng Yesus Cristo, bugog to anak ni Diyos, natawag yaman sa kaya ng tempo. Diyos na ang tawag ni Diyos, sila walang tawag
Tumakbo tayo. Hindi pa nakabalin, Espiritu Santo. Sang kamay sa tayo nga rin agdawat iti ama nga nailangitan, iso nga nang iparangaran, iti nagpainuma nga ayat na kada tayo, tapno. Pabaraan na ti puso tayo iti ragsak, kenrag ko amang rambak iti na dinagasat arabihi, iti si papakumbaba puso ka na tayo, Apo Jesus, agtaing ka kada kami. Idawdawatan tayo ni Santo Papa, nagitong bispo ken papadi, tapnaw tultuloy ni salunat ken ligtada, ang mangisaknap tinimbag adaman, ti panakay sa laka, kumararag tayo ti Apo. Idawdawatan tayo, dagiti mangitutulong iti gobyerno tayo, tapno mabigbigda ni Kristo ti kamatwana mangitaulo, ti kasta dagiti malangin mayan nato, tinatakneng kenakapya pananiguray, tituntunan da, kumararag tayo di Apo. Dagdawatan tayo, dagiti amin ngobling iti sa kalubungan, sapay kumatay, imot na masusurura, tipudpudno kay papalan ti Pasko, kay tarigagayan damet, isasambay ni Kristo, kadagiti puspuso da, kumararag tayo ti Apo. Dawdawatan tayo dagiti masaksakit, kang runaan dagiti biktima, ti agdama pandemya, kaya dagiti agsagsagaba, tuurian niya kita ti panakay daganes, sapay kumata may paay kadagwada, tinananay panakaagas, kapya ken ragsak, kas kapatga na sagot, iti dahil binisang sangayan arabi, kumararag tayo ti Apo. Dawdawatan tayo ti tunggal maysa, ngayon may nakipagrambak, iti panakayan natin ni Apo Jesus. Taknop tayong kumatiragsak, kada iti puso tayo, babaen, iti panangaramit tayo, kada iti kalikagod ni Apo Jesus. Ken panagpabaro, iti panagbiag tayo, kumararag tayo ti Apo. Agulimat tayo, hintay nagdawatan, dagiti bukod tayo amang din. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo di karkaragan, dagiti karagsak tayo, di mawat itulong tayo, may karkaragan kadagwada. Kumararag tayo. Managayat na Apo, agragsak kami amang rambak, iti dagiti isang sanayan arabi iti Paskwa. Ipaayo mo kaling titonggal may sa tinaan-anay agrasya ang magipablaak as ituturet ti pamati mi ken Kristo
Kristo, babaan ti sao ken aramid mi, dawaten mi dagitoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
tayo, makaayo-ayo kumain ti Diyos Ama, aman na kabalin namin. Diyos Ama, kapag-imbagan tayo, at ikadapupan tinasantuan na Iglesia na. Sapay kumaapo, tamakaayo-ayo, itadayag mo, dahil ito'y sagot ni, itangal daw, ti managpiesta mi, iti kasta, gapo, ti panagsinnagot mi kan ka, pagbalinan na kami, amayaspi, ken Apo Esos, iso, amay kalgaysa, ti kinatako mi, ita kina Diyos mo, gapo ken Kristo, nga anak mo, ken Apo mi. Ti Apo at akuma ka na kayo, itag-ayo, dagita, puspos kayo. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. Putno na yung may karikat rumben, anong mi, nagpakaisalahanan mi, ada kami, iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaapo na santuan na Ama, man nakabalin, katagnanayon na Diyos. Tagapo ti misteryo, iti tatao ti anak mo, agranyag ti baro alawag, tagloriyang kadagiti mata ti isip mi. Tapno, ti panlakaamumi ti Diyos, tilangana ang makita, gapo ken kuana, maawis kam nga agayat kadagiti banbanag adi makita. Anang sata makinanggay kami kadagiti angheles ken arcangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ebersito ti langit, ket ikantami ti himno ti pannakaidaydayon mo ket kunami adi agsarday. Dawatin mi nga ti paay mo ti Espiritu, mamagpasanto kadagitoy adaton, tag napagbalinan katipaay mo idara na kami, abagi kandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Iso inisak bayayawat na si ayat ti Magina, tapno agtutuok na nga iti tinapay, nagyaman kan ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Taday ito itibagig, isa may yawat to, amay paay kada kayo. Kasta, natakalpasan na iti panang rabiina na ngalay iti kalis, nagyaman maninkan ka, sana inked kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo kataminong kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, kay nagnanayon na tulak, iso amay buyag to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasoy. Aramidan nyo daytoy, kapag ilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati.
Agyaman kamken ka, tayong paayo mo amay kari kami, at darito'y saklang mo, kadag serbi kamken ka. Dawaten ni Apo, tada kami makirangan iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pamkad Apo ti Iglesia, manay saknap iti sa kalubungan, kat parayarayang ti ayam na anadyosan. Laglagi pamman ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo Arsobispo mi, dagiti amin na obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat niya pimusayan na si inanama ti panangungar tanto iti silong takaasin. Awaten kag ida iti silong taranyag mo apakapitaan na ken ka iti rupan-rupa. Dawaten ni Apo tay paayo mo met takaasin kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon na biyag. Kat makiranod kam to ken dasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos. Isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadlet kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken ibisidong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama. Ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti gana. Itdam kada si ayat ti kapiya kada iti aldaw ni kad babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon pumalaen iti basol mailisi kami ti amin nariribog may kanawa kami kabayatan ti panamurpuren iti kinagasa tanang namailmi ken iti yaay Jesucristo anay salakan kada kami.
Yeso Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapiyang ibatik ka na kayo, kapiyang nagtupukan niya, kitagpo ka na kayo, saan ka na dagiti basbason minimingningang, no di ka ti pamati ti iglesia, katkas mayan nurot iti pagayatan, ipaay mo ka na si aasi kan kuana, ti kapiya ken panagkay kaysa, si kakagbiag ken agari, idiag nanayon nga awan ti indala. Ti kapiya ti apo kan kanayon kumanganda na kayo. Ipaay tayo ti kapiya, itong dalay sa ala tayo. Kapiya, kadalami kapiya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ni Cordero ti Dios sa mangingkat kadagiti basbason ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apanayana. Apo diyak may karing may katanya, iti may salahat sa pagmata.
Pumararap tayo. Tiba ay mukan apo, kada kami amang ramba kasirad sak dito'y daga, tipan nakaipas na'y, tinangisalakan kada kami. Agbyag kam asisimpet, tapno maikarikam to ang magikadkad o kenkwana sa dilangit. Gapo ken apo Meso Kristo, anak mo ken Diyos, isa magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ni Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan pinggana. Agtugaw tayo ang pagbiit ako. Sino tinakakompleto ti limang arabiiwan na limang diga? Awan, dahil nga kayo naman. Nakita na tuman, naglangan-langan. Nobena ka, dahil nobena, kaya matumpal mo, kararagam di pagkabde mo Santo Papa, agkonpisar, a week before, a week after, sa agtumod nyo, nagkakunan na nga, maalam na nga indulgensya niya na riyan, naiyin, lawlawal kayo na dyan, so kada kaya na kumpleto, congratulations. Pagyamanan ka, may painuhan tayo mga nagtrabaho, gaputa na impress, nagpa-impress, antay mga nagtrabaho, gaputa obligasyon na pinipilit, antay mga nagtrabaho, gaputa isang tiga-tiga na nagtrabaho tayo, gaputi ayat, ala pagyamanan kayo, amin. Nakay nga nagsagana, nagsakripisyo, kabayaran di pa nagnomdomena, aging gana tata, kada kay amin nga gindimong sisa, tula ni Apo Diyos ni may daydayaw, ang mga nijay, paka-ipadayawan tayo, nya. Dami nga nagtrabaho dito ay, nagiti ako lang, nagibagkad, nagdalos, nagitidaduma, nagiti tutubo nga nagtrabaho, nalasapay ko mga malaydayaw ni Apo Diyos, kadagiti buhay, ako imas pumilipigin na kita, lumalayda. Itultuloy na, adupay, very good, dagiti na sa Kristan, nagserserbi, kada kay amin nga nag-sponsor, na dagiti nag-sponsor tatan alikaw, wala ni Apo Diyos di manilaydayaw. Nya, ito no kabayatan ti final song Apo, maraming ko ti managagot tayo ti ladawan ni Apo Santo Niño. Tumakdar tayo. Ang damot lamisan ng bigat Apo, kada iti hampay na kami sa aming berti pamilya yung kinno. Marignayo kung may kaitumulan ng bigat alas 8 Apo nito eh. Ti Apo at damumaka tayo. At dumog tayo, naawatan tayo, tinatalaga pamindisyon. Ti Diyos namang nibili-bili kaasina, pagtalawan na kumadalit ang kinadakis yun, kahit pagranyagan, nagagabayan ti tatakot ti anak na, punuin na kayo kumatikapiya, kahit tinaimbag anakim na, kahit pakirunodin na kayo, itiag na nayon, aragsak na. Ti pamindisyon, di man nakabalin na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo, bumaba kat agbati kumangag na nayon, kada kayo, kahit iti pamilya nyo. Nalpasan din na santo na niya isa, intayo ni Ayat, kem